gabi? Takal ka rupam! Sino bang anong gabi? Tingtong tantas yan. Dito tantas! Okay, mangkanur ko naman! Bakit mo natin? Ano makita ng mamang Kevin? Ang tsawa na tumanda dyan. Rad, bakit mo na? Ano ko nam? Bintong dantes? Wow. Snay! Ubramiya! Ta! Okay. Katong-tong-tong sa raming! Na! Ano anong gagawin? Kami nakapot ka! Na! Ano lang? Wala nga! Nakapot! Tama na rupam! Ito nga! Ang kamagit! Nakapot! Nay! Wow. Nagwapa kayo! Nagwapa mo! Alam! Nay! Kako ba namang gabi? Takal ka rupam! Sino bang anong gabi? Tingtong tantas yan. Dito tantas! Okay! Mangkanur ko naman! Okay na! Mati ka! Kurang lagi. Sukorting inas mo! Na! Umayata! Wala na yung tsorang tata! Na! Nyulok? Ka... Nyangarad! Sinong katanakan? Ano man gabi? Adi ararong day ko ah! Toto! Ito tuwa kang drapiya! Na! Kaya nag-atagwapong ata! Hindi ka umay ta! Pagkapas mo nakaparas ng bataan! Di na pala sinubara. Naka! Mag-shave na kapain. Nakakapoy ka mo. Ano yung diskarte yes to ni? So na nasong batan? Na? Ano pa ng manong Kevin? Tayo mo ka. Destiny! Ano mo gawin niya gulbod? Gusto ka na nakatanog! Wow. Mga gulbod! Magpalangin niya beso! Na? Ang mga nga maksat! Ang kator! Na? Ang na? Gintong dantes. Ang gendrito. Nyulok mo na! Sabali mo. Yung uri kitang gaming nga banda. Uri niya. Ang kanurot. Ang kanurot na. Ang malay. Gusto ni. Ang Kevin. Kinilala. Eksakto. Nakarod ka ko. Mabandakon. May kalang ganita ganing tatay. Ngapi, sarita na mo di kasta. Saraming ko nakikituta eh. Bakit kita wala di ko man Kevin mo talaga bagay ko ulang. Mag-iya ko sumuwag ka. Nakarod din mangkador. Nakon. Ano? Mangkador.